Pare. Copyright. Yan. Tuloy pa rin gawa na ano. Sibar yan, di ba? Ayun, may pinapahanap sa akin si Kuya Joel, di ko mahanap. Ah, ito. Ano? Maso. Kadingan niyo. Di mo nakagagabot. Ah. Yan. Di mo nakagagabot. Lalagyan muna ng forma dito. Iabot ko sana sa atin. Ito yung ginawa ni Kagatcho kahapon. Ito rin yung binuwasan namin kahapon. Ito na sintadahan. Na-upload mo na to, tol? Mamaya upload mo to. Ito okay na to. Pupurmahan para tuloy-tuloy yung asintada. Jay, para maro Jay ko kwa Jay. Pala. Panibagong vlog na naman tayo. Hindi yan lahat ito. Hindi yan. Buksan naman natin. Ngayon yung cut-off bukas. Hindi yan natin. Dapat yung ba kayo o ulo? 31. 31. Nakahabol. Di pa man ang final. Sa baba pa man ito. Pansamantagal lang muna yan. Papasandalin yung forma. Steel. Ang tinatanggal yung ano. Konti-unti yan matatanggal. Sa gabal. Halatang sa gabal tanggalin. Panggatong alam na. Ano na yan? Matik na. Matik na yan. Ay, black stone. Pare. Kusina. Ito mo boy. Yung high-tech na ano, grinder yung switch dito sa ano. Improvise. Kanten. Nasa bra. Ang muna sa ito.
Si Joey Leno da. Ito ang puso kong lamang. Kaya naman. Dahil, pagbalik ka dahil. Alright. Anak, saan ba pa ako? Ano? Bagong lapay. Ayaw mo. Simulan na natin ating kapit-bisi. Wala na tayong pala. Ha? Ay, pandito? Oh, dito muna tapos sa'yo. Stick Ano ko mo. naman sa kanya? Pag nasa tayo. Sa'yo na muna. Ilan sa'yo? Oh, ba yung pakabal? What? na. Di kaya pumatak. Kaya di kaya. Dalawa lang. Baka biglang pumatak eh. Kasi ulan yan, pista ng Satuan eh. Ano nga? Oo, muulan lang eh. Ang puso. Copyright. Yan. Tuloy pa yung gawa na ano. Sibar. Sibar yan, di ba? Si? Si. Ang ano sa wall putting. Wall putting. Wala na yata. Yung isang ganso. Magbabakal na ko na tigas yun. Hindi ka ba sabi ata?
Hindi pwede dahil meron ka ng iba. Kung lang gusto kitang balikan. Tawag tol. Ay, hindi. Kung ibang bayaran, mapakabit na lang kayo pagkago, ibang pangalan. Wala naman na makukulong dyan. Wala naman nila yung isa eh. Ano eh? Magkano, babasa ko yung ano nung ano. Tradition namin, ano eh. Aking puso sana maraman ang pag-ibig dahil sa'yo narinig na muli. Ha? Try na. Alin? Tama na rin. Nagising na muli ang puso ko. Aking puso. Ayan po at break time na 11:40 yung oras natin ngayon. Mag-isama na. At yung ulam namin ay yung ulam namin ginataan. At nandito si Kuya Ploy. Dito yung team. Hindi pa siya kompleto. Nag-iisip ka ba na kompleto ba? O Right? kung mabibitawan na ba namin? Ayan po, tara po, kain tayo. Lahat po. Sponsor mga viewers and viewers, kain po tayo lahat. At binigay ni ano, mama ni Jame. Kat nga, laing, gabi. Gusto ko lang naman dito yun. Ayun, back to work ulit tayo. At bali, kasi parang uulan. Baka pag maghalo pa kami, baka ano lang ng ulan yun, halo. Kaya ito, parang ubusin lang ito ni Kagatcho. Depende kung ano yung ano ng panahon, yung kaya. Ang gumalaw na ano, makulimlim. Tapos na kumain, sarap ng ulam. Siyempre, shoutout sa nagluto. Salamat sa nagluto. Si Ate Mayang. Tahanan mo ako, di magbabago yun. Dahil nawawala, tingin ka lang sa aking mata. Pagmamahal sa'yo. Ayun po mga parang Jason, at yun, tapos na nga. At bukas, linggo, Sabado ngayon, at nagka-usap-usap na pahinga muna, day off muna. At siyempre, pabor din sa akin kasi dami na talagang labahan. At plano ko nga sana pag uwi kasi may oras pa, pwede pang maglaba. Bukas na lang para makapagpahinga, makapag-edit. Kaya, pabor na ano. Pero kung may pasok sana bukas, balang pa rin pumasok kasi naghahabol tayo ng ano, na mga upload kasi na biglang bumagsak yung ating channel.
At maraming salamat sa mga sumusuporta simula nung umpisa hanggang ngayon. Siyempre nung nakasama sa challenge, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan po, shoutout sa mga lahat ng sponsor, sa mga viewers and viewers. Ayan, I love you all. Bye bye. Ingat kayo palagi. God bless.